Janbert, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Yay, come back. Baka si Janbert dun. Baka bigla na lang siya. Oy, stop muna. Baka mulog si Janbert. Lagot kayo kay mo. Yeah. Hindi mo siya dumano yung pa. That's the favorite kid, so. Ala? Hindi naman. Okay. Ano? Yay! I like it! Joke. Kanyari na sa pako. Hindi lang pala ganun kalalim ko. What in the world? Ganyan lang ba na yun? Pero pwede ka madulas eh. Ganyan lang yun? Akala ko sobrang lalim yan. Hindi naman igam-gamo. Yeah? Tingin nga. Ay, parang, ay, maulog ko at lugot ko yun. Ay, wow. Ang warm. Wait lang, hindi pa na ano. Darna, bakit dito na tubig ang ganda-ganda? Ha? Hoy, Darna! Wait lang. Ay, hindi siya masyado ano, kasi nagbaha nung time na yun. Ay, baba naman time na yun. Mas maganda yata noon eh. Cool. Tubig pa rin naman. Ay, pero kaunti lang. Kaunti lang eh. Cool. Wait lang. Hindi na ako magbibideo. Lagay mo dyan yung cellphone mo para... Di, ay, nung dati, ang ano talaga. Mauran ka ito, kaya kasi lang tubig. Okay, bababa na rin ako. Let's go! Ay, akin na yan oh. Ay, balik na! Yes! Dali! Dali! Nakapunta tayo ni Barney. Michelle! May butas dun eh. Let's go. Ano? Okay. Akala ko. Kita pipili. Ano? Halika. That is a long journey, joke lang.
Mga 2 minutes lang makapunta tayo dun. Ay, ano?